Gandang araw sa ating lahat mga tol. So, tatanggalin natin tong headlight cover kasi magpapalit tayo ng bagong headlight switch mga tol. Kasi nasira na yung headlight switch nito. So, nandito yung connection ng headlight switch mga tol. Kaya tanggalin natin to. Panoorin mo ng buo ang video ito tol para matuto ka kung paano maglagay ng headlight switch sa ating motor. So, ito yung lumang wire ng headlight switch mga tol, nasira. So, pwede ko na sanang putulin to tapos idugtong na lang yung bagong wire ng headlight switch, no? Kaya lang gagawa tayo ng tutorial mga tol para matuto kayo. So, kailangan nating balkaslin talaga kung saan ng connection ito, no? Ito na yung wire ng bagong headlight switch na ikakabit natin mga tol. So, yung headlight switch pala kinabit ko na sa may handlebar mga tol, no? So, hindi ko na lang pinakita. So, kung magkabit kayo na lang kung humanap ng magandang pagkakabitan mga tol. So, pasok lang natin yung wire dito para makatago siya mga tol. So, ito palang headlight switch na gagamitin natin mga tol ay domino switch, no? So, mayroon siyang tatlong wire mga tol. So, ang isa nito mga tol ay source o common mga tol. Tapos yung dalawa naman ay output na tong dalawa mga tol, no? So, yung common mga tol, itong kulay black, ito yung common niya mga tol. So, ito yung ikakabit natin sa kulay black din ng wire ng ating motor. So, ito yung accessory wire mga tol, no? So, dahil dyan tayo kukuha ng source ng kuryente mga tol sa accessory wire. So, color coding tayo mga tol, kulay black, no? Dahil ang accessory wire ng XR Mountain ay kulay black. So, dyan natin nakabit yan mga tol. Sa output mga tol, mayroon pang dalawang wire na tira dyan. So, pwede natin, isa lang ang gamitin natin dyan. Pwede rin yung dalawa mga tol. Pagdikitin na lang natin dahil isa lang naman ang headlight natin, no? So, pwede rin isa lang mga tol. So, ito namang output mga tol. Ikakabit natin dito sa may color yellow ng na wire ng ating motor mga tol. Bandang kanan sa motor, no? So, itong kulay yellow mga tol, sa stock headlight ng motor, galing ito sa stator coil mga tol, no? Yan, dahil yung XRM, yung headlight niya ay nanggaling doon sa stator coil mga tol, o yung light coil ng stator. Iko-condemn lang natin yung mga tol. So, hanapin natin yung yellow wire na papuntang high and low switch mga tol, no? So, i-condemn natin, putulin na natin yung yellow wire mga tol. Yun ang kabitan natin ng ating headlight switch. Itong blue wire sa ating switch mga tol, ito yung gagamitin ko. Ito yung ikakabit natin doon sa yellow wire ng ating motor, no? So, balatan lang natin to. So, isang wire lang gagamitin ko mga tol. Tapos yung isang wire, ititape ko na lang, no? Para hindi mag-ground. So, ikakabit na natin to dito sa may yellow wire. So, ayan mga tol. So, dinugtungan ko pala ng isang wire, no, na maiksi. Kasi medyo maiksi yung blue wire mga tol, kaya dinugtungan ko ng maiksing wire din papuntang yellow wire, no. Yan, ikabit na natin yan. So, dalawang wire lang ang kailangan natin pag magkabit tayo ng headlight switch mga tol, no. So, sa motor, black wire o yung accessory wire, doon natin ikakabit yung source ng o common ng switch. Tapos dito naman sa yellow wire, hanapin natin yung yellow wire na pamuntang high and low switch naman, yun ang kabitan natin ng isang wire din mga tol. So lagyan na natin ng tape yan pag nakabit na natin. Yan mga tol, oh. Yung yellow wire na yan.
So lagyan din natin ng tape yan mga tol. Tapos check na natin yung black wire o yung accessory wire kung maayos ba yung pagkakabit natin ng wire ng mga tol. No? So, kung maayos naman mga tol, lagyan na rin natin ng tape. Tapos lagyan natin ng tape. Kabit na natin yung sakit mga tol. Tapos i-check na rin natin yung mga wire, baka mayroong na putol mga tol. Kung okay na mga tol, kabit na natin, tapos i-test natin mga tol. Testing natin mga tol kung okay na yung kinabit na natin na headlight switch, no. So on. Yun, milaw mga tol. Test na natin yung dalawang signal light mga tol kung gumana, baka nabunot yung wire. Off, on, off, on. So okay na mga tol.